Hello everyone, it's me, Cristiano Pablo, and welcome back to my channel. I don't know, but na-miss lang dito ako magsulti na itong line sa in front of the camera. Kaling yung nga siling yung dito, ay grabe yung mura dito. Ay, naku. Sige na lang. Don't mind them na lang. Okay. So, after a long time, balik po ko sa YouTube na saan. Pag ako mawala na po ko, pagkapos balik na saan. Pag naman. Karon na ako ipakita sa inyo karon nga bagong resort here in Iligan City. Di pa nga nila ni siyang Timeless Beach Resort. Katong kaganin ninyo nga kita niya video is mo to siya ang soft opening pa-blessing soft opening. Kung soft opening ba kay soft lang siya located din siya sa Purok Anthurium. Sa to? Char. Located din siya sa Purok Anthurium, Barangay Acma, Iligan City. And ang resort is not fully done yet, but pwede na ang dagat, pwede na po ang rooms as of recording. As of the recording. As of recording. As of now. Kana dili po. Basta kanang available na siya ron. Kapoy ba? Karon ako ipakita sa inyo kung unsa ang itsura sa mga rooms kay para makabalo mo kung unsa inyong gibarian, kung sa inyong mga gipang barian, kung sa mga serbisyong gibarian ninyo sa resort mismo. And stay tuned sa last part kay mag-answer pa tayong mga frequently asked questions. Dili siya facts. Kaya wala pa man kayo nagapangutan. I ask questions. Pero ano kung pagpunta na to? Questions na lang. And ayaw na po mo pagdiretso po dahil dito na po din sa last part po dahil dito ang mga facts po dito. Makabalo naman kung sa mga kaikikan po dito, no? So, respeto lang po dito rin. Humanan ninyo yung video. Ay, kakapoy ninyo. Ay, sige na, ay. Tanawa na ninyo. Kadaghan ba na kong gawin. For today's video, I am here sa Timeless Beach Resort. Sakto ba? Ang owner niya, sa di pangalan dito niya? Emily. Tapos Chivery. Sige, Chivery. Cut na lang na to siya, ha? Sige. One, okay. So, karon guys, nato diri sa Timeless Beach Resort, which, dili pa siya kanang fully nga, okay pa siya nga resort, pero, ang mga rooms pwede na, tapos ang beach pwede na. Karon diri sa tapakita natong diri ang kuan ang hagdan. Ali sa diri hagdan. Sorry guys, nag-phone ko guys kay dili man gud maklaro ang audio. Nani na siya kalapad na siya guys. So, pwede na siya sa kanang mag-uyab, nga kanang kana bitong magdungan og lakaw, kana bitong tagad ha. Dira na ka. Bitong mga mag-uyab nga magdungan jog lakaw, kana maganahan din sila. Kana pwede na siya dire sa kaninga hagdan. So okay ni siya sa mga mag-uyab ng mga bigaon nga kanang mga ato na sila. Unahan sa nato dito sa mga dito sa kuan sa fourth nga room. Okay, bale upat din ni ka rooms guys. So ngit-ngit na ko din dapita. Meron na akong abat. Okay, thank you kayo sa nag-flashlight. Oh my god. Dire sa fourth nga room. Wait, ano to ba signal tawo ba? Tapos wala pa siya light. Wala pa man gud siya nahuman. Duha pa ka rooms ang nagamit. May mga palahubog diring nagamit na no. Nag-suggest sila dito ta sa pikas nga mga rooms kay dito nahuman na gyud dito ang kuan dito ang mga amenities, ang room mismo. So pwede na tanaw ang mga nawo. So sorry. Yeah. So kani siya gihuman pag gining duha ka rooms kaning last two rooms. Kani dire aw nya na ni kay mo na to i-review nga room kaning second room. Kaning first nga room mo na siya ang nahuman na gina siya something nahuman na siya. Okay, mo ni ang room. So diri nga room, diri pa ang nabot niyan og ref. Awan dali luhod pud cameraman. Na diri ref, na may generous nga ref, na may butangan sa yung ice cube. Tapos baho pa ang ref. Baho pa ang ref kay. Lang mo pag na paggamit. So kung naano mo diri, pwede mo magamit mo sa ref tapos malimpyo naman niya siya. So guys, napod may TV. Smart TV na ba ni? Or what? Hindi ko sure. Wait.
I don't know kung say offerings aning TV, so depende na sa magstorya mo sa tag-iya. Dili ako ang kuano niya. Ay wait, di na lang ako magstorya dire. Dito na ta second nga room kay kani dire maora magini ako gitoyo dire kaning ref og ang TV na boy TV dito sa Picas. Ang second room is kani na siya murag island counter. Dili siya island counter. Murag bar nga something. Pwede mo diri mag-inom or himonin nyo na siya murag breakfast no. Tapos diri na siya may pambutang diri. And I don't know if butngan pa siya murag butanganan sa mga wine glasses or something. Sorry guys, napa siya yung mga inani nga wirings. And mo yung hang murag mini kitchen, tapos na may drawer, na may can opener. Tapos may opener, bottle opener, can opener. Tapos naamoy bilat. Sorry. Okay guys, naamoy, tinidor, charap, may mayonnaise. Tapos may mga mga latito. Inanay ba siya sa final no? Dili ay. Sorry guys, dili dito siya. Cut. ay dili siya. Okay. Basig nakagawa ko ba yan? Okay, tayo mapakasangin lang. And then, pumadala pa yung mga pantalon. Sa manin. Di na ako makita kay Basig makasabaan ta sa tag-iya. Emily, what's up? Respeto ra pud ta diri. Tapos napuntay, CR. Ang CR na to, wala pa nabot nga suga. Paslit. Hey bitch, what's up? Marati tubig niya. Basta guys, na siya tubig. Wala lang gi-on ron kaya wala pa may nagamit. Wala gi-tubig, ganahan ko mag-try sa bidet. Okay, basta na siya bidet. Nakagamit ko ang last time. Ganahan ko silang bidet kay dili siya aggressive bitaw. Kay namo gi ubang bidet nakagamit ko lang bidet bitaw kanang. Pag ano nimo, gisi gani mo lubot dai. Tapos napud mo yung sink nga something. Sink ba tawag gani? Napud mo kay andere ka ng sito gani. Napud mo yung mirror. So alam nga na mo yung sink, napud mo yung mirror kay para humana niya sa pag-watch yung skincare routines inana. So pwede mo mag sa amin kay mga pilingira ba mong tanan. Napud mo diri towels. Yeah, mag-move on na to diri sa mismong room proper. Diri ta sa kaning marag mismong tables. Tapos yung mga drawers. Tapos diri i-locate tong ref Japon. Guys, namo diri kaning mga towels pod. Nag-offer pa sila towels. I don't know kung pila ka towels sila ni hatag kung mag-book na gyud mo diri. Nailahang sito gani. Comforter. Habol naman sa mga habol. Na may habol diri habol. Kung makita ninyo akong chinilas nga hugaw, ay ipakita. Kung namoy makita ninyo nga murag something nga murag galiok-liok dira nga hugaw dira napita. Ay ninyo i-mind kay wala di na siya appeal sa kwarto, guys. Limpyo kay kwarto pero ani sulod hugaw. Napod siya kuan diri, mga unlan, natural bedroom gud ni. Yellow lighting and stuff. Namo diri suga and then napod mo yung murag pasuga pud sa taas. I don't know kung ano napundir ng isa. But maayo pa man na siya. Nakita naman na siya delivery ba ganiha? I don't know. Feeling na ako nakita nito niya. And then, kaniya po, napin siya isuga po diri. Yeah. Napin suga. Tapos na po yung mga curtains. I don't know if blackout curtains na siya. Tapos na po may mga sliding doors. Sliding door? Window? Door? Door ba niya siya? Kakapoy ninyo. Bala ka ko bakit basig na nakaguba na ko. Okay guys, nabo siya sliding door dali. Napon mo yung balcony. Di ba? Like, ano itong ganahan? Dili na ako makita, no? Makita pa? Makita pa diyan. So, diring dapita, no? Pasa. Kay gaulan man ganiha. Na may table diri. I don't know if final na ba niya siya nga table. Final na niya siya. Hindi po sure ang kwan sa representative. Haba siya yung limit nga tawo sa every room. Pilang limit? 4? Okay. Gipakita ang. Sige, ako tayo apil ha. So, naay limit daw nga for people, persons. Basta, tawo. Dapat ka tawo, every room. Diri sa kuan sa may bed, na may makita diri nga painting. Painting ba na siya or painting ba ganun? Ay, ano ra ba sila nga bawal daw gunitan ng painting. So, may painting diri and yeah, mo to siya.
Hey guys, ay nalimot kung pangwansin nyo ha. Ang dagat mismo. Alam nga nag-beach ka din niya pag wala kay, di ba? Ang dagat, isa pa diri nga plus diri nga dapit is dili ka mahadlok nga maligo kung gabi eh. Why? May mga lights bitaw sa from the other establishments, mga buildings diri in Dapita sa mga palibot niya bitaw. Makita siya. Oh, yan oh. Kana makita ninyo dira oh. Di ba? Ano na siya? So, makita ninyo ang akong nawong. Makita ninyo ang mga lights. So, dili mo mahadlok ng mga ligo mo diri in Dapita. Yeah. Moto siya. Additional lang po, kinaatay function hall sa ubos, which is ginahuman pa karon, but pwede na siyang magamit if you want to. Kaya na may tiles siya. But sadly, dili pa kayo na siya magamit din karon. Bawal pa mga large gatherings. So kung na may mga gatherings po, siguro mga namin. Dili na to sa mga questions lang nga. Ako na po'y nagbuhat. So question number 1, tagpila ang entrance. Ang entrance is tag 20 pesos per head. And ang 7 years old below, kay wala na entrance. Pwede ra ang walk-in. But, if naamoy event nga buhaton dito sa resort, eh, kinahanglan mo magpabook yun. Kung na-event nga buhaton, kinahanglan magpabook daw. May sulit dito sa napabay bayad ang pagliligo sa dagat. Ang dagat is wala ni bayad. Appeal na siya sa entrance fee na 20 pesos. Nagpila ang table. Tag 1.5 chart. 150 per table nga na po chair. Per table and chairs. Basta, bangko og lamisa. 150. Tagpila ang rooms. Kato ako nakapakita sa inyo kaganiha. So, naay bagong update ang tag-iya sa resort. Ana siya, ang rooms daw man non-aircon is tag 800 na lang. Tapos, ang katodong na aircon is tag 1,200 pesos. Asa inyong ganana na? Walay aircon nga tag 800 or naay aircon nga tag 1,200. Sige na, balik na sa video mga pilat. Kabayad sa room is good for 12 hours. Kung kanos amo nag-check-in, inatop rin yung check-out. Na-check-in mo 12 p.m. mag-check out mo 12 p.m. And if mag-avail mo sa room, libre na yung entrance. So, keep that in mind. Okay, kung napa mo yung mga laing pangutana, like mga clarifications about some informations nga kung ang mga nakasulog dito, like basta masave siyo po kung ngayon diri no. Pwede ninyo na matawagan nga number kaning naa sa description box below. Nangapa po kuno kung sa kung ipangyaw diri. Pero meron ga starter kung sa kung ipangyaw. That's all for today's video, and if you like this video, kindly give us a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to get notified when a new video will be uploaded. Freely comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Cristiano_Pablo. Huwag ayaw mo kalimot nga mag-visit mo din sa Timeless Beach Resort. Timeless Beach Resort. Timeless Beach Resort. Tingnan ng Timeless. Walay orasan diri sa kwarto, so timeless. Again, this is Cristiano Pablo saying, ayaw problema. Ha? Nalimot yung gusto kong outro. Again, this is Cristiano Pablo saying, ayaw problema huna-una akong sa mahimong solusyon. Anak, smile good, dapat happy lang, diba? See you in the next video. Adios. So, yeah. Ito siya. Ang sabi akong bata. Alam mo, nalagi tinili-li. Natinili-li. Makadungo mo mga. Yeah. So, careful na lang mo, guys. Tapos na may mga makita ng mga babae nga maghigda sa kwarto. Pakita sila, Bi. Nakita naman na videohan na mo ganyan before pa ko ni story ata.